DZXL News 558 kHz 6 na dekadang maaasahan sa balita at serbisyo publiko. Ang himpilan ng RMN Network sa Mega Manila. Live sa radyo at online. Ang bawat pananaw at opinyon ng susunod na programa ay hindi sumasalamin sa pananaw at opinyon ng DZXL 558 RMN Networks at ng management. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yan, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita, kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino, Celle mula sa Amerika. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa himpilang DZXL 558. I'm coming home to stay. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan na. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Ikaw lamang ang aking laging pinabalikan. Manila, I keep coming back to Manila. Simply ain't no place like Manila. Manila, I'm coming home. I walk the streets of San Francisco. I tried the rides in Disneyland. Dated a million girls in Sydney. Somehow I feel like I don't belong. Hinahanap kita, Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga jeepney mo. Check ang ating monitor. Oras, alas 10 ng gabi ng Sabado dito sa Metropolitan New York. And of course, sa Manila, 12 oras. No, Miss Cindy Gonzales, 13 oras ang pagitan natin sa Luzon, Visayas, and Mindanao at sa iba-ibang bahagi ng daigdig. Just tansyahin nyo na lang yung inyong mga orasan. Itama nyo sa Metro Manila time, alas 10 ng Sunday. That's right. New York is 9:03 p.m. Oo, kasi kaya kami nagkakalito-lito rito. Biglang nagbago oras dito sa Amerika eh. Kung bakit ito dapat hindi na binabago to. Anyway, nagbumabati ho kami sa inyong lahat. At I'm sure na pagod tayong lahat dito sa nagdaang eleksyon sa Amerika. This is the midday edition ng Sapagkat Mahal Kita. 4 hours ago, nagkaroon tayo ng early edition. At maraming mga reactions, maraming nababahala. Bakit? Pag-uusapan natin yan. Pero masabi ko sa inyo,
na itong si Robert De Niro, na isang may katandaan na Hollywood actor, na minsan kakalat-kalat dyan sa Metro Manila, ito ay talagang ayaw tigilan ang President-elect na ngayon na si Donald Trump. Kung ano-ano ikinakalat na walang mga katotohanan, tinatawag ng diktador, tinatawag ng Hitler. Okay? Kaya ko inuuna ito, siguro nabuwisit na sa kanya yung pinakamayaman sa buong daigdig na kaibigan ni Donald Trump, na genius sa larangan ng science. Siya ang nagpapalipad ng mga rocket ship papunta roon sa Mars, papunta roon sa kung saan. Genius. Tahimik, pero talagang outspoken. Ibig sabihin, ayaw niyang siya ay nakakarinig ng mga bagay na hindi disente. Ngayon, itong si Robert De Niro binanatan. Mga ilang oras na nga nakakalipas. Sinabi ni Elon Musk na itong si Robert De Niro, I will paraphrase what he said, na si Robert De Niro ay isang peke, isang hipokrito, na kasama ang mga artista sa Hollywood na walang ginawa kundi maghihiyaw ilang taon na nakakalipas magsimula ng naging Pangulo si Donald Trump. Nung una pa, 2016. Hindi ko malaman kung ano nasa isip nila eh. Naghihiyawan sila, aalis na kami sa Amerika kapag nanalo muli itong si Donald Trump. Eh nanalo. Ano ngayon ang ginagawa nyo rito sa Amerika? Aha! Nahuli kayo. Na kayo sa MSNBC, kayo sa fake news CNN, tulong-tulong kayong Gagalit na naman ako, Miss Cindy Gonzales eh. Tulong-tulong nyong tinatarantado ilang buwan na si Donald Trump. Pardon my language. Why? Ano ang ginawa sa inyo ni Donald Trump? Kundi pinaganda lang niya ang syudad ng New York. Hindi niyo magawa yung kaya niyang gawin. Yun ang problema niyo. Ha? Problema niyong malaki yan. Kaya ngayon, you're melting down. Ibig sabihin sa Tagalog na melting down, isang yelo na matigas, nalulusaw. Kung ano-ano ang mga pinaggagawa nila, kung ano-ano, sila nag-aaway mismo na ngayon sa MSNBC, sa CNN, at sa iba pang mga antitrust. Yung tinatawag na may mga Donald Trump syndrome. Ngayon kayo umasta. Ano ngayon ang gagawin nyo? Hindi nyo alam kung ano ang gagawin sa inyo ni Donald Trump makatapos sumumpa sa ika-20 ng Enero.
Lalo na yung mga nasa gobyerno na kung ano-anong mga inimbento na kaso laban kay Donald Trump. Ngayon siya may hawak ng Department of Justice ng Federal. Oo, kayong mga nasa state, medyo malakas ng loob nyo magangagawa ng mga prosecutors katulad ni Jack Smith. Subalit, kayo ay nagre-report sa inyong gobernador at ang gobernador ay in effect pwedeng influensyahin ng Pangulo ng Amerika. Lalo na magkakampi na ngayon ang Senado at ang mababang kapulungan. Alam mo, Miss Cindy Gonzales, kahit na 200 na lang, dahil nakuha na yung 200 mga miyembro sa mababang kapulungan sa Congress, wag na madagdagan yun. Kontrolado pa rin ng Republican ang mababang kapulungan ng Amerika. Sa Senado, lakpas-lakpasan. 51 lang ang kailangan na senador. Aba, hindi ko malaman kung lalagpas na ng 60 yata eh. Yun ang nahita nitong mga anti-Trump. Sa buong Amerika, pakita ko sa inyo. Doon sa mga hindi nakamonitor nung aking earlier version ng Sapagkat Mahal Kita. Kulang-pula ang Amerika. Ayan. Kita nyo? Nangangahulugan na yan mga Republicans. Yang kulay bughaw o blue, kakarampot. Yan lang ang mga nakuha ni Kamala. Ilang states yan? Bilangin nyo na lang sa inyong mga hintuturo. Kaya sila nagme-meltdown. Nawala ng kapangyarihan bigla ang Hollywood. Kasi nung araw, ang Hollywood, sikat. Dahil doon sila natutulong sa White House. Doon sila nagko-concert. Lalo na ng panahon ni Obama. Ni Biden. Ngayon, hinto lahat yan. Hindi mahilig dyan si Donald Trump. Ang hilig niya, pababain ang presyo ng halaga. Bagas sa Tagalog, ng mga pamilihan. Sapagkat maraming nasasaktan na mga middle class. At yung mga dapat na wala rito sa Amerika, kulang-kulang 10 hanggang 11 milyon na illegal aliens, nalalagay ngayon sila sa alanganin. That's right. Yun ang inaalala nila. Bali ba naman noong bago mag-eleksyon, kumalat-kalat yung mga ibang Pilipino riyan, ewan ko ano pumasok sa isip nila, at ako'y nagbigay doon sa aking earlier program na dahan-dahan lang mga iho-iha. Sinabi ko kasi 2 days before the election, landslide ang ipapanalo nitong si Donald Trump. Landslide. Di sila naniwala sa yours truly. Sabi, ano yung sinasabi ni Don Lino na landslide? O, hindi ba naging landslide? Di naman ang magaling talaga. Oh.
Sinabi ko rin na magiging Republican pula ang Amerika. O yan, nakita niyo yung mapa. Yun ang naganap. Ha? Hindi ko kamag-anak si Madam Oreng. Kaya lang ang pinagbabasihan ko yung mga nakakausap ko sa intelihensya ng Amerika. Sapagkat yan, well, rounded yung mga yan. Sa mga pangyayari rito sa buong Amerika, sa buong daigdig. To be honest with you. Yun ang aking pinagbabasihan. Hindi pollsters, hindi survey, hindi ngak-ngak ng MSNBC, hindi talak ng CNN na fake news. Kaya yan, pati si Elon Musk, na pinakamayaman sa buong daigdig, Descende, genius. Siya ang may-ari ng Tesla, electric cars, and all that. Artificial intelligence. Binanatan ang nangunguna sa mga detractors ni Trump, kundi si Robert De Niro. De Niro, gawin mo yung iyong hinangas-ngas na ikaw ay aalis ng Amerika. Okay? Bilang pa kita ng ticket. Okay, diyan ka na lang standby sa Metro Manila. Total, may ini-standby yan kaya diyan casino. Ewan ko kung ikaw may may-ari niyan. Bakit? May pogo ka ba riyan? Mag-iingat kayo. Ha? Kayong mga nasa underworld, hindi kayo sasantuhin ni Donald Trump. Sinabi na niya yan. Patitigin niya lahat ng krimen sa buong Amerika. Kaya ang nagpanalo sa kanya, ang mga mamamayan. Sipin nyo, biruin niyo yan, pulang-pula, halos walang itinira. Nananalig sila na si Donald Trump ay merong dissenting pagkatao, hindi yung mga iningangas-ngas dyan sa ABC ng The View. Anong The View? Yung mga babae na yon. Walang laman ng mga ulo nun. Pero yun ang mga pinanonood ng mga nakatunganga ng mga nanay, mga dalagita, nagpupunta pa ron sa Channel 7. Sige, araw-araw yan, kinignak-nak. Walang ginawa kundi tarantaduhin ang kredibilidad nitong si Donald Trump. Akala nila yung mga tao na yung mga nanonood sa kanila ay nasisiyahan. Yung pala, yun ang bumoto kay Donald Trump dahil 2 weeks before, nagsilabas ang mga matitinong mainstream at naglagay ng mga artikulo na dinibank lahat ang mga sinasabi ng mga naturang network na walang kredibilidad. I'm taking this opportunity. Yan ang maganda nitong meron tayong access sa online worldwide net. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong daigdig. Yan, nakikita ko itong mga binabasa ng aking mga tauhan dito. Sa reaction nila, lahat Trump.
Ngayon, deportation. Pakinggan natin itong mga inaalala ng mga kawawa naman na huwag naman sana na mapauwi sa Pilipinas ng sapilitan. Kaya sinasabi ng embahada, magkusa na kayo na umuwi. Huwag nyo nang hintayin na kayo ay madampot ng Immigration Customs Enforcement o ICE. Dahil kapag kayo na-deport, hindi na kayo makakabalik ng Amerika. Forever and ever. Amen. Ganun din ang mga ibang mga illegal aliens. Narito, pakinggan natin. Maraming natatakot ngayon o nababahala na talagang itutuloy ni Pangulong Trump ang pag-deport ng mga illegal or undocumented na mga mamamayan dito sa Amerika. Your thoughts? Oo, naiintindihan ko kung bakit maraming nababahala sa posibleng malawakang deportasyon ng mga undocumented immigrants sa ilalim ng pamumuno ni Trump. Sa mga nakaraang termino niya, malinaw ang kanyang tindig sa imigrasyon at binigyang prioridad niya ang mahigpit na seguridad sa hangganan at pagpapatupad ng mga batas sa imigrasyon. Ang takot ng mga tao ay batay sa mga konkretong hakbang na ginawa noon ni Trump, tulad ng pagdagdag ng mga immigration and customs enforcement raids at ang pagtatatag ng mga pulisya na naglalayong limitahan ang pagpasok at pananatili ng mga undocumented immigrants. Kung sakaling ituloy niya ito, maaari itong magkaroon ng malaking epekto sa mga komunidad ng imigrante. Marami ang nangangamba sa kaligtasan at seguridad ng kanilang mga pamilya, lalo na yung mga may matagal nang nakatira sa US at may mga anak na Amerikano na. Ang ganitong mga hakbang ay maaaring magdulot ng matinding stress sa mga pamilya at komunidad, pati na rin sa mga lokal na ekonomiya na umaasa sa mga manggagawang imigrante. Kaya, bagamat may dahilan para mabahala, mahalaga ring bantayan ang mga konkretong hakbang at tingnan kung paano ito aktual na isa sa katukaran. Pareho kapartido ni Donald Trump ang mga senador at 200 na nasa House. Sa iyong palagay, ito ay magiging smooth para kay Trump sapagkat sila ang mga nagsusulong na bantayan ang border, di ba? Tama ka. Sa pagkakaroon ni Trump ng kapartido sa Senado at mayorya sa House, maaaring mas madali para sa kanya na isulong ang kanyang mga polisiya, lalo na sa imigrasyon at seguridad sa hangganan. Dahil marami sa kanila ay sumusuporta sa ideya ng mas mahigpit na border security, mas malaki ang tsansa na maipasa ang mga batas o mga hakbang na magpapatibay sa mga programa para sa pagpapatupad ng mga immigration laws, pagpapalakas ng pondo para sa border control, iba pang mga inisyatiba na layuning palakasin ang seguridad ng hangganan. Kapag kontrolado ng isang partido ang parehong sangay ng gobyerno, nagiging smooth ang proseso. Dahil madalas ay nagkakaisa sila sa mga pangunahing advokasya, tulad ng mga issue sa border at imigrasyon na inendorso ni Trump. May mga 200,000 mga Pilipino rito na undocumented. Sinasabi ng Embahada ng Pilipinas na mabuti pang umuwi na lang sila ng voluntaryo kaysa sila ay manatili rito at sila ay mahuli sapagkat kung sila ay ma-deport, hindi na sila makababalik ng Amerika. Your thoughts about that? Ang desisyon ng Embahada ng Pilipinas ay may mabigat na basehan at practical na layunin. Sa kasalukuyang klima sa ilalim ng administrasyon ni Trump, lalo na suportado siya ng kanyang partido sa Senado at House, ang posibilidad ng mas mahigpit na pagpapatupad ng deportasyon ay mataas. Kung ang isang undocumented na Filipino ay ma-deport, kadalasan ay magkakaroon sila ng ban na magtitigil sa kanilang makabalik sa US sa loob ng ilang taon o minsan ay permanente, depende sa kaso. Ang voluntaryong pagbabalik sa Pilipinas ay maaaring isang mas ligtas na opsyon para sa mga gustong bumalik sa Amerika balang araw. Sa ganitong paraan, maaari silang mag-apply ng maayos sa hinaharap at hindi magkakaroon ng record ng deportation na maaaring makaapekto sa kanilang pagbalik. Bagamat mahirap ang desisyon, ang pagbabalik sa sariling bansa ay maaaring magbigay
magbigay sa kanila ng mas matatag na plano para sa hinaharap. Lalo na't posible ring may pagpatuloy nila ang kanilang buhay sa Pilipinas nang walang takot sa pagkakahuli. Gayunpaman, ang desisyon ay personal at depende sa sitwasyon ng bawat isa. Kaya mahalaga ring magkaroon ng konsultasyon sa mga immigration attorney para magabayan sila sa mga posibleng legal na hakbang. Tama ka, sang-ayon ako. Well, that's all we need right now, and I'm really happy that you're getting comfortable in speaking in Tagalog as a analyst. Maraming salamat, and I'll talk to you later. Maraming salamat din. Natutuwa akong makatulong sa iyo at masaya rin akong magtagalog kasama ka. Ingat ka at hanggang sa susunod na usapan natin. Thank you. You're very welcome. Matindi. Alam niyo itong mga nakakausap natin ito na naririnig niyo rito, especially during the midday ng week, mga nasa intelensya ng Amerika ito, men and women, sila'y nakapagsasalita ng, I don't know, sinasabi ko, 5, 6, 7, baka mas pa, ng mga iba-ibang lingwahe. Yun ang kanilang expertise, mga analyst yan, including Tagalog. Kaya nakakatuwa. Ngayon, ang sinasabi niya, kailangan talagang umuwi ang mga Pilipino. Huwag nang maging bantulot. Kasi kapag ginastusan ka pa ng Amerika na ikaw ay pauwiin at i-deport, that's no good. Hindi ka na papapasukin pabalik at meron ka ng kaso. At yung iba naman na nandito at makikipagsapalaran, hindi niyo ba alam na meron kayong mga ginawang aksyon, although, you know, breaking the law sa immigration is considered, you know, civil, you see, or administrative. Pero pwede kayong i-cite ng contempt. Perjury, sapagkat nagsinungaling kayo sa inyong pagpasok ng Amerika. Eh, hintayin niyo pa ba yun? Mag-aaksaya kayo ng pera sa abogado? Payayamanin niyo lang abogado, eh, hindi kayo titigilan yan. Paikot-ikutin kayo, promise dito, promise doon. Yung pala, wala rin. Eh, paano yun? Kaya, ang pinaka-the best talaga, Miss Cindy Gonzales, let me say this, umuwi na lang sila. Voluntad. That's right. Volunteer. I'm going home, Mr. United States Citizen Immigration Service, NICE. Oh, ilalagay kayo sa isang, you know, magandang hotel. Marami kayo doon, magkakasama kayo. May mga ibang mga lahi. Tapos sasabihin, okay, in about 2 weeks, sasakay kayo ng chartered plane. Baka 747 pa yan, matindi. Baka yung iba, malagay pa sa first class. You never know. Oh, uwi! Philippines! Tapos, yun nga lang, meron ba naghihintay sa inyong trabaho? Kaya kung sinasabi kanina, kawawa naman sila. Sapagkat ang Pilipinas ay medyo, yung ekonomiya doon ay parang inaalo ng tubig na parang West Philippine Sea. Napag-uusapan natin yan. Dahil ang komunistang China ayaw talagang tigilan ng Pilipinas sa kanilang gusto na angkinin ang West Philippine Sea. Pag-uusapan natin yan sa second portion, I promise. Dahil nabitin tayo last week.
dahil nga rito sa eleksyon sa Amerika. Kaya sa pagkakataong ito, kailangang maghanap buhay ang DZXL at huwag niyong kalilimutan, tangkilikin niyo sa tweet na ang 558 DZXL RMN News Manila. And let's go DZXL commercial. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hi, I'm Dulce, your Asia's power singing diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Dito ako believe. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Marumi ba ang iyong dugo? Huwag magpabaya, kaibigan. Mag-Santon Plus Gold na. Santon Plus Gold. Dahil ito'y subok na makatutulong sa iba't ibang uri ng karamdaman. Ang Santon Plus Gold ay merong ampalaya, mangosteen, malunggay, spirulina at garlic. Kaya mag-Santon Plus Gold na. Mabibili sa mga butika. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. 5 years na akong Santon Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Santon Plus Herbal Capsule lang. The best talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ako nga pala si Herina. Mayroon akong UTI. Sinubukan ko ang Santon Vitamin C at laking gulat ko dahil naging okay na aking pag-ihi. Subukan niyo rin ang Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. DZXL 558. DZXL News. Ang himpilan ng RMN. Maraming beses na kitang nilayasan. Maraming beses. Subalit tayo sa tweet na
ay naka-simulcast sa 558 DZXL RMN News Manila. Huwag niyong kalilimutan, nagpapasalamat ang 558 DZXL RMN News sa lahat ng tumatangkilik sapagkat mahalaga ang mga inyong pagbabalasakit. Mahigit 6 na po hanggang 65 broadcast stations ang Radio Mindanao Network, the largest fleet of broadcast stations sa radyo Luzon, Visayas, and Mindanao. Salamat sa mga tumatangkilik. At paalala rin, bago ko makalimutan, Miss Cindy Gonzales, tangkiligin nila yung palatuntunan ni Rod Marcelino and Attorney Claire Castro tuwing alas 8 ng gabi, weekdays hanggang Biyernes, para sa inyong legal na pangangailangan. That's right. Importante yan eh. Para naintindihan nyo yung ginagawa nila dyan sa Kongreso. Nag-away-away na sila ngayon dyan. Kung may oras tayo, pag-uusapan natin yan. Kaya pakinggan natin itong dalawang magkapartner. Thank you sa mga suki natin dyan na nakikinig sa WRMN to your kay Don Lino, Celle. At tuwing linggo, dito po sa ating himpilan partner, ang Sapagkat Mahal kita. Alas 8 ng umaga yan hanggang alas 11 ng umaga, mga kasama. Live yan sa WRMN New York every Sunday. Ang Sapagkat Mahal kita. Opo, ni Don Lino Celle ng WRMN New York USA. Maraming salamat, Rod Marcelino and Claire Castro, at sa lahat ng staffers ng 558 DZXL RMN News Manila. That's right. Nahanap ko Miss Cindy Gonzales yung yung kay Maria Bartiromo na isang paborito kong journalista sa Amerika. Dahil meron siyang in-interview, patungkol na riyan sa nagdaang eleksyon, kung paano talaga sinalbahe si Trump. Subalit hindi sila nagtagumpay. Para next week, hindi na natin pag-uusapan itong Trump, sapagkat si Trump, wala na silang magagawa. Senado, Kongreso, Lower House, hawak ni Trump. Dako po. Pakinggan natin ito sa palatuntunan ni Miss Maria Bartiromo. And all of the credit goes to President Trump. He is the hardest worker in American politics. His determination in the face of so much adversity throughout this campaign has been so inspiring. 2 assassination attempts on his life. They tried to imprison him, remove his name off the ballot. They've impeached him. They censored him, deplatformed him, and he was more determined than ever to fight for this country. And I think the American people see a leader in President Trump who, even in the darkest of times, is going to raise his fist in the air and say, fight
fight. And he will continue to do that every single day, I know. And he will be a president, Maria, for all Americans, including those who didn't vote for him yesterday. As he has long said, success is going to bring this country together, and success has always been Donald Trump's number one priority. Were you surprised that he got the popular vote as well? It was just icing on the cake. Obviously, our goal was to get to 270. When we saw Georgia and North Carolina trending in the right direction, and we saw the national trends again of rural voter turnout, we saw that Black Americans were turning out for President Trump in big numbers. Arab Americans in Dearborn, Michigan, as well, were rejecting Kamala Harris. When we saw all these little trends, we felt very good very early in the night. But to win the popular vote, again, just proves that the work ethic of President Trump, barnstorming the country, and being unafraid to take his message into the deepest blue pockets of this country paid dividends. Well, I mean, you also have to consider the fact that Kamala's campaign really turned ugly toward the end. Name calling, Joe Biden calling supporters garbage, Mark Cuban saying he's never with smart and intelligent women, Kamala Harris calling Trump Hitler. That's right. And the fake news in the last couple of months was working overtime. I dealt with it every single day as the press secretary for this campaign, trying to say President Trump was the divisive one in this race. And it's pathetic when you look at the rhetoric that was spewed by Kamala Harris and the Democrat Party. They've been likening President Trump to Hitler, one of the worst mass murderers in history. They labeled his supporters Nazis. Joe Biden, the sitting president, calling more than half the country garbage. Ultimately, the American people were able to see that it's President Trump who actually wants to unify this country, and it's the Democrat Party who has become this party of elitists who look down on the working men and women. More tax relief is coming for the American people. He made bold promises to end taxes on Social Security for our seniors, taxes on tips for workers, taxes on overtime. He wants to put more money back in people's pockets. We're going to drill, baby, drill, expedite permits for fossil fuels to get this country moving again and bring down the cost of living. And again, on day one, he's going to use his executive power that Kamala Harris and Joe Biden have refused to exercise to shut down the southern border. And we're going to empower law enforcement to launch the largest mass deportation operation in American history. We have to get these illegal immigrants out of our country. When President Trump is back in the White House, America will be a nation of law and order once again. Carolyn, it's great to have you this morning. Thanks so much. Great to see you, Maria. Thanks. Carolyn Levitt. Maria Barteromo, fact business. O gayon, yung mga namimintas sa Fox News, ano ngayon masasabi nyo? Alam niyo ba na lahat ng prediction ng kanilang mga commentators, yun ang nangyari. Tulad dito sa WRMN New York, Radio Pinoy, with yours truly. Meron kami mga sources Hindi yung kung ano maisip para lang manalbahe. You know, sana magtanda ang mga Democrats. Although it will take many, many years bago kayo makabuelo. Kung makakabuelo pa kayo. Di nyo ba alam sa ngayon meron pang mga ibang states na posibleng madagdag dun sa majority na ng Senado at yung 200, malaki ang posibilidad na makakakuha pa ang lower house ng mga congressmen, congresswoman. Tao yung mga bumoto, Miss Cindy Gonzales, sila ang nasusunod. Yun ang maganda. Kinumbinsi ni Trump na huwag kayo maniniwala dyan sa mga fake news na yan. At hinatag niya ang katotohanan. Sinasagot niya, itong si Kamala, walang ginawa kundi tawa ng tawa. Pagbaba ng Air Force 2, tatanungin ng hard questions, hindi sasagot. Tapos, nagkaroon sila ng rally, nakakarampot ang dumating, at yun lang paborito nila na fake news organizations ang nag-interview sa kanya para malambot ang mga katanungan. Naku, Diyos mio, yun ako ikikwento lahat sa inyo. Ewan ko.
Miss Cindy Gonzales, itong mga naghihintay, parinig natin sa kanila kung paano nagkagulutong sila mismo sa MSNBC at CNN. Nagkagulo-gulo sila. Mabuti na lang may natauhan. Sinabi na tanggapin natin na tayo'y natalo. Di naman ang karambas. So, pakinggan nyo to. Donald J. Trump mean to you? It means with Donald Trump becoming president and having control of the Senate and possibly the House, I think our Dow will soar. The owner here, Juanita, you're the owner of the Family Chill and Grill. You told our producers you didn't know if you were going to be able to maintain this restaurant. How are you feeling this morning? Very optimistic. Do you think because Donald Trump won, you're going to be able to hold on to your business? Yes, he's one of the small business owners. I knew them weren't. They've never even held owned a business. They've never ran anything. Juanita, we wish you the best. Carly, we do so many stories like this with these small business owners that had such a tough 4 years. I love the optimism. I love the hope that we just heard from Juanita and so many. Oh, yeah. What a main story of the day of the election is it's being called the greatest political comeback in history. So how are you feeling about the result? I think it's wonderful. We're blessed. I now feel like that the opportunities and the hopes and dreams for your children and grandchildren are now going to be possible. We thank God for saving his life, and we're enthusiastic, looking forward to the next 4 years. Remarkable. He endured 2 assassination attempts. What are you hoping Donald Trump will accomplish over the next 4 years? Make America great again. USA has been blessed. Yeah, well, the first time he did what he said, I want him to do it again. I was talking at this great table about the border. You say that the southern border is the most important issue to you. He says that he's going to fix what the Biden administration broke. Just looking for handouts, and we're giving handouts to people coming across the border. I see you're wearing a retired Air Force hat, so we thank you so much for your service. Grocery prices, gasoline prices, and housing prices that all went through the roof because of Kamala Harris' spending. That's not what America wanted 4 more years of. You can talk about the southern border. Kamala Harris is that border czar. She initiated all of those executive actions that let 10, 12, 15 million illegal aliens come across the border. We're going to steal that border, and we're going to look after American interests. The world is a tinderbox. We want stability. We want to make sure that Americans are going to be strong enough to protect our interests at home and abroad. Donald Trump truly talked to the American people about the issues that they cared about, and that's why we have such a mandate. Yan ang narinig ng mga huda sa MSNBC at saka CNN. Okay? Etong naging reaction nila. Vice President Harris actually used the word fascist recently when she was talking about Donald Trump. Let's watch that. Do you think Donald Trump is a fascist? Yes, I do. Yes, I do. He's going to sit there unstable, unhinged, plotting his revenge, plotting his retribution, creating an enemies list. So, what is the needle that Kamala Harris is going to thread this morning when we hear from her? Considering there is this mandate to govern, the country has said in terms wider than many of the polls showed that Donald Trump has a mandate. How does she, considering what she said about what this is going to mean, how does she address the country? But the point is, he just spent weeks and weeks and weeks and weeks conditioning the entire party and nearly half the country to believe that Trump is a fascist, that he's going to be a dictator, that he's going to rip up the Constitution, that he's going to cause a bloodbath, and on and on and on. And now she has to wake up today and say, okay, and I'm now conceding power to the person that I strongly implied was going to be a modern Hitler. Do you believe that people she just conditioned with that kind of campaign are going to accept it? That's not the way this works. First of all, then she didn't actually believe it. No, that's right. First of all, she actually believed it. She just used but 1 second. I mean, I don't want to relitigate campaign talking points. But when you're talking about fascism, we're actually talking about what his chief of staff said. When you're talking about... She said it. She said it. The only question I have is, did she believe it or not? Yes. Okay, so she's going then to concede to a fascist. Yes.
mentioned in an earlier segment about people being afraid about the state of the country and democracy writ large. A lot of people on the right believe the same thing because they have seen after 3.5 years constant perpetual attacks against them, against their way of life, against what they believe allegedly about who they are as people. Because people in D.C. and New York and on the left coast and a lot of progressives don't understand them. Instead of attempting to make the effort to understand, you guys are called them racist and bigots, uneducated, and But at the same time, we're stupid. We're sitting in the blood of our people, which I've said before. They're stupid. Jim Crow. So if we're going to go down that, I mean, Scott Jennings, you believe that I am poisoning the white blood? I mean, come on. But hold on. To what Bakari was saying, this was an election. It's like any sport. He won. You say, we did our best. I thank my team. Now it's up to him. And I hope, of course you're going to wish the best for the new leader. I mean, do you understand how our democracy? Magaling. Oh, paano yan? At kinukuntsaba pa nila yung mga nag-invento ng mga kaso laban kay Trump na ituloy daw ang pagsisintensya kay Trump kahit na naging presidente. Matapang ang mga pula nito. Hindi nito alam nito, mga hudas na to kung ano hinaharap nila. Sinasabi na wag na, itigil nyo na yan. At sinabi ni Jack Smith mismo na mukhang ayaw na niya na ituloy. Ngayon, tingnan natin kung ano ang ibinibigay na impormasyon sa atin itong ating US Intel analyst. Okay? Patukol sa mga ano ang kapangyarihan ngayon ni Trump kung bakit hindi siya pwedeng ugain dyan sa White House ngayong siya ay Pangulo na. Especially pagdating ng ika-20 simula ng Enero next year. That's right. You're welcome. Not any more questions? Prosecuting a U.S. sitting president. Suing or prosecuting a sitting U.S. president is complex due to legal and constitutional protections. The president has immunity from civil suits for official actions taken while in office. Criminal prosecution is even more challenging. The Department of Justice has long held the view that a sitting president cannot be indicted, arguing it would unconstitutionally undermine the president's ability to perform their duties. However, this is a policy, not settled law. How about if Trump becomes the U.S. president? If Trump were to become president again, it would add layers of complexity to any ongoing or future legal proceedings against him. While a sitting president has certain immunities, such as from civil suits, the Department of Justice has a long-standing policy against indicting a sitting president, which could delay legal action until after their term. Additionally, a president might have to pardon themselves for federal crimes, although the legality of such a move is untested. Overall, his becoming president could complicate, but not necessarily halt, legal proceedings. Therefore, it is very hard to prosecute Trump being the current president. Yes, it would be challenging to prosecute Trump as the current president. The Department of Justice's policy against indicting a sitting president is a significant hurdle. Legal proceedings could be delayed until after his presidency. Even with potential legal challenges, like self-pardon attempts, the complexities of prosecuting a sitting president make it a difficult process. Ang pag-usig o pagdedemanda sa isang kasalukuyang Pangulo ng US ay mahirap sa mga legal at konstitusyonal na proteksyon. Ang Pangulo ay may immunity mula sa mga sipil na kaso para sa mga opisyal na hakbang na ginawa habang nasa tungkulin.
ang kriminal na pag-usig ay mas mahirap pa. May matagal ng pananaw ng Department of Justice na hindi maaaring itabla ang isang nakakupong pangulo, naniniwala na ito ay labag sa saligang batas dahil maapektuhan ang kakayahan ng pangulo na gampanan ang kanyang mga tungkulin. Gayunpaman, ito ay isang polisiya, hindi batas o legal na debate. Ang pangunahing paraan ng Kongreso ang pangunahing paraan sa konstitusyon para tugunan ang maling gawain ng Pangulo na maaaring gumantong sa tungkulin, posibleng pag-usig magtatapos. Maliban na lang kung ang Senado at ang mababang kapulungan ay parehong kapartido ng Pangulong Donald Trump. Tama ka. Kung ang Senado at mababang kapulungan ay may majority na kaalyado ni Pangulong Donald Trump, mas mahirap ang pag-impeach sa kanya. Proseso ng impeachment ay nagsisimula sa mababang kapulungan, kung saan kinakailangan ang simpleng majority para maaprubahan ang mga artikulo ng impeachment. Kapag napatalsik ng mababang kapulungan, ang kaso ay ikat sa Senado kung saan kailangan ng 2/3 para mahatulan, maalis sa pwesto ang Pangulo. Kung parehong mayorya ng mga kapanig ni Trump sa 2 kapulungan, malaki ang posibilidad na hindi umusad. You're very good. I think that's what I just did right now. At we will chat again. Salamat. Maraming salamat. Masaya akong nakatulong. Huwag kang mag-atubiling bumalik kung may iba ka pang gustong pag-usapan. Nandito lang ako. I got you. Napakalambing na Amerikana yan. Tuwa siya magsalita ng Tagalog eh. Sabi ko nga sa inyo, yung mga analyst na yan, sa intelligence ng Amerika, they can speak many languages. Italian, Irish, Australian type of English, Italiano, Espanyoles, kung ano-ano, Czechoslovakian, Sus Mario, Russian. Anyway, yun. Kinapos na naman tayo. Next week, pag-uusapan natin ang balikatan. Mahalaga yan. Sapagkat kailangan palakasin ng Pilipinas ang kanilang sandatahan. Kaya sana, yung mga baka-komunista dyan sa Pilipinas, mag-isip-isip kayo. Ilalaglag kayo ng komunistang China. Kala nyo ba kung pupunta kayo dun sa China aasikasuhin kayo ron? Tapos ngawa kayo ng ngawa dyan nung hindi pa Pangulo si Donald Trump? Na bakit may mga kampo rito ang Amerika? Naku. Mr. D. Gonzales, sa pagkakataong ito, nais nating pasalamatan muli ang 558 DZXL RMA News Manila sapagkat mahal kita simulcast dito sa Metropolitan New York Radio Pinoy. DZXL Lino, Celle ito. Back to you, XL. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang kape ko, Santhon Plus Coffee Mix. Ang kape na gawa sa Santhon, soya at malunggay. Sarap araw-arawin. Santhon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. Good